What's up mga kabingka? My name is DJ March. Oh no no. Tina pa. Sige, Tina. Yung jowa ni yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din. More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. So welcome to the edition of The Impacts. Okay? So welcome to the mini studio ko po mga kabingka. Okay? Tanawan ako kung ipakita na ko karon mga kabingka kung paan giunsan ako di pag-set up ba ning mga kabingka. Okay? So unya mga kabingka ipakita na ko ang kumugana ba ni og tagpila ba ning una ni mga setup mga kabingka. Just relax and enjoy the show mga mas go on mga kabingka. Okay mga kabingka, this is the recording mini studio. So mo ni siya ginatawag og BM800, tapos ito ang sound card. Ang kani siya mga kabingka, kaning BM800 setup kani pati ni siya wala na ko na siya kuan ako kay kapoy siya og kuan kapoy og ganang kuan diri paslap pero i-set up na ko diri kuan lang para mas madali. Okay, kani siya apil na ni siya nakakalagang 800 pesos mga kabingka sa Shopee. Kanina po ang sound card mga kabingka, nagpresyo po niya siya og 800. So lahi ni siya, no? Okay. Dili man ni siya mugana kung wala ni siya nga nani. Okay, this is the sound card. Ano ni siya the sound card, the sound card mo ni mga face mga libre na sulod. Yes, kuha niya charger, tapos katong kanang tani, no, dua ka book ngayon nani, pero isa lang akong kuha kay isa lang akong phone. Okay, andam na ko ni yan sa kani siya kabalon ta kung unsa ni siya, di ba? Kunin niya buwa na to niya buwa mga kabingka. Ito na, look at this, para mo hagip ang imong tingog ganang mga kabingka. Ano siya button so tawagan basta mo na. Okay, this is the katong konpod niya, foam niya para mas masuyot sa microphone. Na ayaw na ko kay magisi na di na dilakuslan, nahirap na. This is the golden microphone. Ano siya, bago siya ikabit dire ang microphone mga kabingka. Tapos ang wire sa microphone kani siya magamit na nanimog na ka-extra nga microphone. So wala mo, okay lang wala kana lang sa imong setup talikod para kuan. So okay man, fix naman ni sa wala na niyo. Mga karton na ni mga kabingka. So karon mga kabingka, ako ara pud sa pag-set up ani mga kabingka. Kanina mga kabingka,
kani microphone pwede din siya bisag walay sound card mga kabingka, no? Bisa day walay sound card. Kung ikabit lang din nimo siya kung nala kay mixer, no, ikabit nimo sa PC, pwede sa PC or sa laptop. Ako kay akong gamit raman kay smartphone naman, kinanan jud ko og kuan ni sound card, no? Kung ikaw kung nala kay PC or laptop, kanila yung paliton. Okay? Kung para sa imong kung ikaw DJ, nakabuat ka sa unang mga kabingka, nalipay lang ko mga kabingka, pangando lang ako yung nani kay gabuat mo mga floaters, no? Mga floaters sa mga DJ, mga vocals. So inani ako mga dream sa una kapag wapa ko nagadocumentary. Inani gid akong buwan sa una. So makoy sa una na ko nga gasto kayo. So kabalo day nga kung wala din na ni mga kabingka, di po siguro kung palitan ni, diba kay wala mag-laptop, wala ko'y PC. So may gani, naingon nani, pwede na kay mga kabingka, pwede na kung mabuhat-buhat ng mga floaters mga kabingka. Gamit ang smartphone, diba? Naabot siya mga kabingka, mas nauna ni siya naabot mas nauna, abihin ako, pagpalit na ko, bin ako siya, pagtanaw man mo sa Shopee ni set up siya, pero pag abot ay tingala dili. No, ilabot to. Okay, so nauna siya nag-order mo mga kwanto January, naabot eh mga January, tapos kanin mga February, kay siyempre ay di man ko dato mga kabingka, nahinay na gud mga kabingka, ang anak na gud na, no? Kundi pa nimo makaya karon, basig sa sunod nga gayon makayar na nimo, hinahinay lang gud para kanunay ana lang gud mga kabingka. So kana lang gud mga kabingka, okay kayo, no? Bisag na nilang mga kabingka na kay mini recording studio, diba? Pwede na ka magkanta-kanta mga imong paborito nga mga cover song, mag-cover na ka, bisag unsa pa imong i-cover dia, basta na kay mga nani, okay kaya na siya mga kabingka. Ikaw bahala kung kinsa imong i-cover dia, sila Imelda Papin ba, Nairod sa band ba, may good, ila Andrew Iba, diba? Ikaw na bahala. Kung na kay mga nani, okay kayo. So pwede na ka, mura na nakaadto na kag recording studio. So kana lang gyud ko mao lang gid akong mahatag nga ideya ning mga kabingka kay nagpasalamat lang ko sa dito sa itaas, no, sa itong mahal na Panginoon. Bisag muna na kong nani kay gasto din nga nani, nakaya lang gid mga kabingka. So okay kay mga kabingka. So kita ninyo mga kabingka, easy lang kayo mga kabingka. Okay, tanaw na to kung mugana na ba. Pagpasabot na yung blue ni mga kabingka, liganan siya. Kita niyo color blue. So mo ni yung mic yun. So kanata magkuha na ni mga kabingka, wala ni kabit rin, wala mo ko tong second word, pero bluetooth atong trada. Okay no mga kabingka, nag-change wire ko sa akong microphone. Yes, ako nang iubos kaya mas madungog. Check mic, check. Yun, diba? Mas madungog na ninyo mga kabingka. Check mic. Kanta na to mga kabingka. She running again. Against and paciente. Pensare no man. Hindi pensare mo. When I'm back to set me free. I still remember then.
alone, and I'll never be alone, and it's understand my friend. So, karon mga kabingka, nahumanan ako setup mga kabingka. Gikan sa pagkuhan, hangtod sa pagtaod mga kabingka. Balaan niyo ang price aning ngani, apil na ni siya is 800 pesos sa Shopee plus kaning sound card nakakahalaga rin ng 800 pesos. Yes, no? Kamo nang bahala na mga kabingka. So, wala na ko'y maingonan mga amiga, ako maingon. Kung na mo'y mga pa-shout out, comment lang aning video mga kabingka. Hanggang sa muli, ito po si DJ March Bares. Paki-subscribe, like, and comment aning mga kuan kaning sa YouTube mga kabingka. Ayaw ko i-unsubscribe. Subscribe lang po mga kabingka.